Hello guys, papunta kami ng Maxell Aqua Park. Nandito po kami ngayon sa Shinagawa Station. Please note the ticket cannot be purchased. Nandito na po kami! Ichizuzaka Aqua Park Shinagawa. Kakain muna kami ngayon at kami ay nagugutom na. Lagi namang ganun eh. May nababago ba? So pasok muna kami. Nauna na sila eh. Ang daming pwedeng pagpipilian. Yahoo! Yummy! Gusto kong kumain ng marami. Gusto ko chicken teriyaki. Oh! Saka may unagi oh. Ayaw mo? Sige. Ayun oh. Yummers oh. At yan na po ang aming order. Nandito po kami sa Prince Hotel and Resorts. Sa loob po niyan. Dito po kami sa food court. And then, ito ay para kay Ate Mines. Ito yung kay Ate Mines. 980 yen. Yan. So, ang kay Tarchi, eto. 1,800 yen. Yan, 1,800 yen. And then, yung akin ay eto. 850 yen. So, kakain na. Gutom na si Ate Mar. Yeah! Itong maarty. Dito nga pala kami sa Jojoen. Pag sinabing Jojoen, pinakamasarap na yaki ni Kuya Sang sa Japan. Sikat po siya. Ang mamahal po ng mga order nila. Yan. Pero ano na to ha, kahit papano, affordable na siya. 1,800 yen. Dito po tayo bibili ng ticket para sa mga adults. Ang rate 2,200. 4 miles 1,200. Si Mireya naman libre yan kasi wala pa naman siyang 4 years old. So, bibili na tayo. Kinukuha ni Mireya. Kinukuha niya. Another, hindi pala siya no? Isa-isa. Isa-isa lang pala. Bawat transaction. Akala ko tuloy-tuloy. And then, 200. Get mo one. Get the ticket, Mireya. And then, kay Ate Miles. 1, 2. 1, 2. Ay, ba't ayaw mo?
fish. Si Mirai, ano saan? Behave ka na, baby, para hindi mapagod si mami and daddy at ate. May malalaki, meron ding maliliit na jellyfish. Cute! Ang gaganda, oh. Wow! Ang lalaki! Nakakain kaya ito? Oo, parang yan yung isdang bato eh. Kung kinain namin sa bataan eh. No? Hi! Masarap yung touch, pulutan. Pulutan ka dyan. Ano ba yan? May ano? May sungay. May sungay siya. Ito, ang ganda ng kulay. Naka ano yung sa mata? Contact lens? Hindi, may kulay eh. May kulay. Wala na tayong Ay, battery. masarap yan. Pangsigang. Ayan, oh. Pangsigang. Laki niya, no? Pag ginataang ano, tilapia. Ito, parang tiger touch, oh. Parang tiger, oh. Parang tiger, oh. Oo. Wow! Tiger fish. Baka yan yung tiger fish. Wow! Ay, janitor yan, no? Ay, janitor, oh. Janitor yan. Ang laki na janitor. Ah, katakot. Hindi touch. Hindi yung janitor fish. Ano yan? Hindi yan. Baka lang ito Parang siya yung... ganun yan eh. Parang... Malay mo, social yung janitor dito. Nilagay mo to, tapos parang may friend yung mga fish natin. Koi naman yung nasa bahay, koi. Asha. Ang laki, no? Ayun, ang laki na, no? Cute, oh, ang cute. Ayun, kung ano mo sa taas, oh, yung mga pagi. Ang lalaki, oh, ayun, oh. Stingray. Ayun ba yung pagi, Sting oh? ba yan? Stingray, no? Archie! Si Miles! Mireya! Itong pinakamalaki. Itong pinakamalaki. Laki ng ano ah. Penguin! Ayan si Mireya, oh. Ayan. Mireya. Sige lang, Mireya. Makulit na bata.
そういう風になっておりますので、ぜひ覚えておいてください。 Sila yun. Sila yun. Ano kayo meron dito? Yay! Ayaw ka na! Ang daming arwana. Ano yan? Iguana! Oh, iguana. Laki. Green iguana. Pero hindi siya green ah. Iguana kasi nag-iba-iba yata kulay niya. okay. Oo. Parang ha? Orange. Ang away yan. Malaki oh. Arowana. Yun ang malaki. Start, sa ilalim. Oh! Ang laki. Laki naman yan. Arwana yun, ba? Oo. Ito, mga arowana. Kasi, Nalaki, no? ay, shock! Ang laki torch, oh. Yan, yung kadiri na. Nalaki, no? Ow! Pwede ka nang kainin yan. Grabe naman. Nakakatakot na pag sobrang laki, no? Ito, oh. Tatakot ang mukha. Ow! Oh, Anong problematic? problematic tong isdang. Ito nga, nagugutom. Gutom ka? Anong meron dito? Ah, turtle. Ang liit ng turtle, oh. Chameleon ba to? Ito yung nag-iiba talaga ang kulay siguro. Camouflage. Dati si Miles ang galing sa science sa mga ganyan. Ngayon hindi ko na naalala yung mga tinuturo ko kay Miles. Tara doon. Ano na po? Ito nga pala yung mga piranha. Red piranha. Ayan, red piranha. Pag sa Japanese, piranha. Tirana yan? Piranha. Oh? Ito nga yung piranha. Sa Japanese kasi yung Pronunciation. pagka-pronounce nila, piranha. Tirana siya. Tirana. Tirana. Nangangain yan. Nangangain ka pala ng meat eh. Carnivores? Ang African tortoise saka capybara, parang daga. Ang laki. Yun, gato. Kumakain na ng grass. Oo.